sir, oh. Saan kaya galing si sir? Haba pa siguro ng biyahe ni sir. So yo mga friends, kamusta nga pala kayo? Mga friends ko malalupit, no? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong mga oras na ito. Tagal ko hindi nakapag-vlog 2 linggo yata ngayong araw may gusto lang akong i-share na insight about defensive driving. Kung bakit mahalaga yung defensive driving at kung gaano nga ba kadali ito. Inubutan tayo ng red mga friends, so huwag na nating ipilit. Saktong-sakto ang topic natin ay defensive driving. Huwag na tayong pumilit. Yan, naka-red tayo. Mahirap ba maging defensive driver? Genuine question. Mahirap ba maging defensive driver? Para sa iba, mahirap. Lalo na kapag may hinahabol kang oras. Kapag mahina yung temper mo, mahirap gawin maging defensive driver. Pero kailangan mo talaga. Kasi syempre, safety mo yung nakasalalay dyan. Para sa akin naman, madali naman maging defensive driver. Ano nga ba ang definition ng isang defensive driver? Dapat lang ba hindi ka aggressive? Defensive driving, dapat lagi kang sumusunod sa mga traffic rules, sinusunod mo yung mga linya sa kalsada. Dapat hindi ka lagi nakakipagkarera sa public road. Nasa tamang linya ka dapat lagi. Madaming ways ng pagiging isang defensive driver, at napakahalaga niyan sa araw-araw nating pagmamaneho. Aminado naman ako na minsan aggressive din ako mag-drive. Pero nilulugar ko naman. Although mali din naman na nasa public road ako. Madalas naman nasa public road lang naman ako. Pero ibig sabihin kung nilulugar, nagiging aggressive driver lang naman ako kapag kaluwag yung kalsada. Pero pag ganito kadaming sasakyan, yan, kaya niya, no? Tinan mo, ang distance ko dun sa aking nasa unahan, gaano kalayo. Halos 2 motor din. Hindi ako dumidikit talaga. Unless ganito, sobrang bagal ng takbo nung nasa unahan natin. Tapos pag kaya overtake, pwede naman overtake. Basta nasa dotted lines ka or nasa broken lines ka. Buti nga dito sa amin mga kalsada ganito kalawak 4 na lanes. Tapos may mga dotted line para makapag-overtake ka, or broken lines, broken white lines. Pag ba mabagal ka, ano ba yun? Defensive driving din ba yun? Minsan hindi. Pag mabagal ka, minsan mas nakakaparwisyo ka pa Saka ugaliin natin dapat lagi na yung bang maging mapagbigay ka sa kalsada. Although hindi naman every time, basta most of the time dapat pagbibigyan mo yung mga nakakasabayan mo sa kalsada. Lalo na kapag sila yung nauuna doon sa lugar na yun. Kunyari may crossing, tapos halos panabay kayo sa sa pagpasok ng crossing. Paunahin mo na lang, huwag ka nang makipag-unahan. Pero pag pinauna ka, pwede ka namang umuna. Ganun. Gaya niya, no? Paunahin mo na lang. Huwag mo na lang unahan din. Kasi ang mangyayari dyan, pagka nagkailangan pa kayong dalawa, baka magkasalpukan pa kayo, di ba? Magkainitan pa. Sarap kaya nung walang kaaway sa kalsada. Hindi ka na didelay sa oras, walang manghahabol sa iyo. Grabe yung nakita kong yung road rage sa Thailand yata yun. Yung Fortuner na nagpabalik-balik, halip na yan, kakatakot Di ko alam kung sino yung may pagkakamali doon, o yung nakamotor ba o yung Fortuner wala kasing context basta pinakita lang yung video, yung naghahabulan na sila at nagwawala na yung naka-Fortuner kaya hindi natin malalaman kung ano ba talaga nangyari doon. Wala man lang ka-context kung bakit nagkaganon. Tsaka natin mga friends, yung pagtingin natin sa mga side mirror, ang dami kasi ngayon na talaga
nakakainis siya pero wala kang magagawa eh. Yung pagtingin-tingin sa side mirror ba, kunyari yan, tayo naman may side mirror naman tayo, kaya yan nilagay dyan para gamitin natin. Pero minsan hindi na natin yan nagagamit kasi nga masyado tayong tuwa tayo mag-drive. Hindi na natin tinitingnan kung meron bang o-overtake sa atin sa likod. Tapos pagdating ng bigla na lang liliko, inasa unahan natin, hindi pala natin sa side mirror. Isa pa yung hindi masyadong yung signal light. Minsan naman hindi rin ako gumagamit pag wala naman akong kasunod. Pero pagka yung medyo maanong traffic, madaming sasakyan, ganyan, ugaliin natin gumamit ng signal light tsaka side mirror. Napakahalagang bagay niyan mga friends. Dami ko kasi nakikita sa TikTok tsaka sa Facebook na mga yung mga aksidente na bigla-bigla na lang naliko. Grabe yun. Basta ako pag ako nagda-drive talaga, hindi ako ganun katutok talaga sa mga sasakyan. Kahit motor pa yung nasa unahan ko, ang hirap tumutok eh. Lalo na kapag katansya mo na yung sarili mong reaction time, ganoon, yung reflex mo, alam mo na. Ako kasi hindi ako ganoon kabilis, baka yung parang yung reflex ko hindi ganun kabilis, aminado naman ako. Kaya ganito lagi kalayo yung mga distansya ko sa mga nasa unahan ko, kasi pag biglang pumreno yung mga yan, dapat may sapat akong oras para mag-react. Kasi yung iba lagi na sila gatutok na sa puwit. Lagi na sila gatutok na sa puwit, tas hindi naman mabilis mag-react. Wala din. Pag biglang pumreno, patay, cellphone. Pag tutuusin, madali lang na maging defensive driving eh. Driver. Basta ka lang talaga, focus ka sa pagdadrive. Basta yung fundamentals ng driving, alam mo. Tsaka pag alam mo mas maganda talaga nagse-seminar yung mga driver eh. Kasi ganoon naman talaga dapat. Nagse-seminar, napapangaralan, ganyan. Hindi naman porket natuto ka mag-drive, marunong ka nang mag-drive. Diba? Oo, marunong ka magpatakbo ng motor. Pero yung pagdadrive, napakalawak yan. Hindi mo sinabi pag nakapagpatakbo ka ng motor, magaling ka ng driver, marunong ka ng driver, di ba? Maswerte pa rin ako na na hindi ako napapatapat sa mga driver na talagang oh my gosh. Pero yung mga minsan yung hindi ko naman nilalahat, pero karamihan ng mga nagta-tricycle doon sa amin, hanip na yan, mapapakamot ka na lang talaga sa helmet eh. Hindi ka mapapakamot sa ulo eh, sa helmet ka mapapakamot eh. Kaya mga friends, hindi natin sila hindi mo naman sila talaga ma-educate basta-basta. Kaya sa mga ganong senaryo, tayo na lang yung mag-adjust. Tayo yung marunong, tayo na lang yung mag-adjust. Para sa atin din naman yan, para makauwi tayo ng buo, para makauwi tayo ng walang galos, di ba? Para makauwi tayo ng walang nasira sa ating paboritong sasakyan. Kasi hindi naman natin kontrolado yung katawan ng mga yan. Ang kontrolado natin yung katawan natin, sarili nating isip, sarili nating desisyon. Kaya tayo as marunong mag-drive, tayo na lang yung maging defensive driver. Pero minsan hindi mo rin naman talaga may iwasan yung mga ganyan driver. Basta as much as possible, tayo yung maging defensive driver at tayo yung magsimula ng magandang relationship between drivers. Kahit kasing pangaral lang gawin natin dyan, kung mga ganyan talaga yung mga ugali ng mga ganyan, wala tayong magagawa. Yun lang ang kaya natin gawin, pangaralan sila, educate sila, ganyan. Pero kapag ayaw nilang makinig, hindi na natin hindi na natin cargo yun. Mas kontrolado natin ang sarili natin kaysa sa ibang taong, sa mga desisyon ng mga ibang tao. Yun lang mga friends, gusto ko lang talaga i-share yun kasi minsan nakakasalamuha talaga ako ng mga ang hirap lang mag-drive sa kalsada.
minsan kapag may mga ganun ka talagang kasalamuha sa kalsada, kung tutuusin kasi mahirap talaga mga sa sa mga kasabay mo sa kalsada, sasakyan man yan o pedestrian man yan o mga hayop man yan, o makapakahirap kasi hindi mo talaga kontrolado yung dito, yung condition dito, hindi mo kontrolado yung environment, kaya ikaw talaga yung kailangan mag-adjust. Ride safe po sa inyo mga sir, mga ma'am. Welcome po sa aming lugar kung ngayon lang kayo nakapunta dito at kung hindi po kayo taga rito. So yun lang naman mga friends, maiksing vlog lang to, gusto ko lang i-share at yun lang. Gusto ko lang talaga i-share kasi syempre for awareness na din ng iba. Malay nyo makatulong din naman ako sa mga ganyang paraan, di ba? Wala akong tutorial ng pagiging defensive driving. Kasi ako mismo minsan hindi rin naman ako defensive driver, pero as much as possible na kaya ko maging defensive driver, ginagawa ko, sinusubukan ko. May mga videos ako dito na nag-overspeeding ako, pero ginagawa ko yun para sa sarili ko at para lang din may upload ako. Pero ginagawa ko yun kapag alam ko na walang tao sa kalsada, walang sasakyan sa kalsada, at alam ko sa sarili ko na kapag ganun may risk, mas mataas yung risk kaysa sa makukuha mong reward pag ganun. Yun na lang iniisip ko. Kaya kapag ganun, syempre bawas-bawas din ang yabang. Medyo may yabang din naman tayo sa kalsada gaya niya mga friends. So hanip na yan, di ba? Grabe, yung mga ganun nakakatawa din na nakakainis. Lagi na lang lawit yung ulo dun sa may kasada, hindi ka makapag-intay. Tapos yung tatawid mahihirapan kasi bigla siyang pepreno, diga. Yun lang. So yun lang mga friends, maraming salamat. Konting sharing lang tayo ngayong araw. Hanep, grabe talaga. Konting sharing lang tayo ngayong araw at konting paalala na maghinay-hinay at may naghihintay sa bahay. In English, don't drink and drive. Peace you.